Yeah. Yo, good morning mga ka-alright. Yan, panibagong araw, panibagong vlog tayo. Yan, at kahapon nga, ito ang nagawa natin. Ayan, yung scaffolding, pag-asintada dyan. Yan, parang bintana. At yung flooring mga ka-alright, kahapon natin nagawa yan. At syempre, yan, at napakaganda na. Ano, may itsura na ang bahay nila Mary at unti-unti nang gumaganda. Siyempre sa tulong po ng mga ating mabubutihing sponsor, ayan. At siyempre special sa kay Kuya Noli Vlog at sa Team Pahuway na walang sawang tulong-tulong sa paggawa ng bahay ni Mary. Ayan mga ka-alright. Ayan. Kahit mapagod man ang bawat isa ay tuloy-tuloy pa rin. Ayan. Yan ang tunay na natawag na bayanihan. Yan mga ka-alright. Ayan, at sana po patuloy pa rin kayo magsubaybay dito sa aming mga video, Team Pahuway, bawat isa po mga ka-alright. At lalo na kay Kuya Noli Vlog, full support po tayo mga ka-alright para marami pang maabot na kamay si Kuya Noli Vlog mga ka-alright. At pati tayo ay mga kasama niya sa mga adhikain. At ang buong Team Pahuway ay makaalalay yan o maalalayan si Kuya Noli Vlog at maalalayan din po kami yan para sa aming pamilya. Yan, maraming salamat po sa hindi niyo po pag-skip ng aming mga komersyal. Ayan, at malaking tulong po yan sa bawat isa sa amin sa kanya-kanyang pamilya. Yung sa simpleng hindi niyo po pag-skip ng ads ay malaking tulong po yan para sa amin. Yan, at sana pagpalain tayo ng may kapal. Araw-araw po tayo mag-ingat sa kanyang trabaho. Mga kababayan natin dyan, OFW sa ibang bansa. Yan, ibang bansa. Mag-ingat po tayo mga ka-alright. At dito sa Luzon, Visayas, Mindanao, mga kababayan natin, lagi po tayo mag-iingat at pagpalain po tayo ng may kapal. Yo mga ka-alright, almusal muna po tayo. May palmusal ang pamilya ni Mary. Ayan, goto with egg mga ka-alright. Ayan. Halos karot sa taas, kumakain. Kumalantak na. Ayan tay, almusal muna tayo. Masarap ini. Ayan. Wow, may malunggay. Pampalakas po ng katawan yan mga ka-alright. Yo mga ka-alright, nilihaw na nga tayo yung bintana. Sansi, walado na si Binti. Ayan mga ka-alright. Doon sa kabila, makuha na natin. Tasya natin sa bintana mga ka-alright.
Alright, dito nga tayo sa bintana. Ayan. Eskwalado yan mga kaurit. Hop! I'm feeling in my soul. And around you, and I always do.
Ha? Okay. Lilipad. Astig lilipad ah. Inulog ko yung lagdag na alam yung pre, tanong namin. Itaga mo sa bato. Dudumihan ko ng lori ko ha. Anggot kamu yan. Kita mo ng ito. Anggot kamu yang kuno dumihan ay. May anggot. Kasi marunong. Stress na nga ito.
Kahit na masaktan, kay hirap pala ang tulog ko. Iniwanan ang liwanag. Sabi ni Dr. P, baka matulad ka iyong ama. Ano, pre? Sigaw-sigaw kayo, tapos tawanan mo. Sama sa buhay yan. Buhay na walang hanggan. Mayroon ba nun? Mabuhay na walang hanggan. Bakit pinagmula nila? Ano ba nilin yun? Diyan awal, kayo mo video. Ano po dyan? Pukpok ko naman pala. Ano matay? Bara, anay lantak, kita. Tayo wala yung barito. Ay, wala dyan sa taas yung kabra. Wala dito. Sinaulay lang dito. Ha? Sinaulay lang dito, ginamit. Sabi ni...
Isa. Isa. Pangalawa, dalawa. Nandito yung pulis. Dito lang. Tapos, hindi na, dikit. Okay lang, tatlo lang muna. Pwede rin, dayain na lang, bigyan na lang natin. Pwede na. Lumaya ka na dito. Pwede na lang. Okay, dito naman, mayroon na ito dito. Oo. Ano na lang yun? Okay. Alright. Yun naman yung sa akin dyan. Plus lang tayo, poste. Tama na yata yan, pustit. Panit niya awa. Namor na. Puslog. Yun kang kahalupan mo sa tabako. Pati kalayo pinag-start. Ay mo kalayo, supsupun. Lo. Tapos na bagat tayo, bagong taon tayo, nag-ano ka, fireworks. Tutulot baga. Ha? Nagari sa Oo yan. kahoy? Nandun itatay sa taas. Siguro mo na po sa nagagamit yung lagari. Hindi na may kibay yung lagari. Sa nagplitada. Hindi mo lagari, hindi sa plitada. Noy. Karay, alamod. Alam mo, kumakaray ka. Vlogger ka ba? Dahil nga nag-vlogger. Nag-video lang na ako pang rel. Mas mga po, bara na po tayo. Bara na po tayo. Ay, merienda daw. Ay, merinda! Merinda, merinda! Tay! Merinda, tay! Ah. Oh! May fireworks tatay! Yung mga ka-right at na kantuhan na natin yung bintana. Ayan o. 70 lang po ang laki niyan. Ayan. Alright. Yan, hindi natin na puna ng video yung pag ano.
pagpantay, pagkanto, mga ka-alright.